Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka sa channel ko, hit subscribe for more videos. And for today's tutorial guys, it would be the first episode of my series of paano nga ba magsimula sa pagko-crochet. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng slip knot at ng foundation chain. So, kailangan yung malaman to guys kasi kapag gumagawa kayo ng top or any project, ito yung pinaka-starting or pinaka-base ng halos lahat ng pag-start ng ating crochet projects. So, ngayon, bago tayo mag-proceed sa ating tutorial, syempre kailangan nating malaman yung mga materials na kakailanganin natin. So, ang una guys is itong yarn. Ang gamit ko is category 4 yarn. 100% acrylic. Pwede kayong gumamit ng kahit anong yarn na gusto nyo, but make sure guys na gagamitin nyo yung recommended hook size na nasa label ng inyong yarn. So, dito sa yarn na gagamitin ko, ang nakasulat is 5 to 6. So, pag may nakita kayong sign na ganyan sa label, ibig sabihin, ito yung recommended hook na gagamitin nyo sa inyong yarn. So, for me guys, it's 5 to 6. So, ang gagamitin kong hook dito sa yarn na to is 5mm. Tapos, gagamit din tayo ng tailor scissors. Ayan. Pwede kayong gumamit ng normal scissor. Pero, mas maganda kasi ito kasi mas matalim siya. Tapos, mas maganda siyang gamitin sa yarn. Tapos, itong tapestry needle. Ang kaibahan niya sa regular needle is mas mapurol yung nasa dulo niya guys. So, hindi masisira yung inyong project kapag ginamit nyo siya. So, yun yung mga materials guys na kakailanganin natin. So, if you are interested, keep on watching and let's get started. So, sa paggawa ng slip knot natin guys, gagamitin natin yung dulo ng ating yarn and then itong 2 fingers na ito. Ipapatong natin itong yarn sa taas ng ating 2 fingers. Dapat maging ganyan yung itsura niya. Tapos, ibabaliktad mo yung 2 fingers. Tapos, kukuhanin mo itong yarn na ito. Yung working yarn na pinatawag natin. Tapos, hihilain mo lang siya. Ipapasok mo yung iyong hook dito sa butas na nagawa mo. And then, there you go. Na-secure na natin siya. Okay? Gagawin natin ulit yon. So, gamitin mo yung 2 fingers mo, yung dulo ng yarn, ipatong mo siya. Baliktarin mo yung 2 daliri mo. Split, kuhanin mo itong working yarn. Hilain mo. And then, yung iyong hook, pasok mo sa butas. Then, pull. Yan. Guys, malalaman nyo na tama yung paggawa nyo ng slip knot kapag na-move nyo itong knot na ito. Kapag na-move nyo siya. Okay? So, kapag hindi nyo na-move yan, it means na mali yung pagkakagawa nyo ng slip knot. Dapat movable siya. And then, one more way how to do it, guys, is ang madali lang na ginagawa ko, pinapatong ko lang siya sa isang finger ko. Tapos, ipinapasok ko itong working yarn dito sa butas. Ganyan. There you go. Turo ko sa inyo ulit kung paano ko ginagawa yon. Ito sa isang finger ko, papasok ko ipapatong ko yung yarn. Tapos, meron kang parang butas dyan, diba? Dyan mo ipapasok itong working yarn mo. Hilahin mo lang siya dyan sa gitna. Pasok mo yung hook. So, pag na-move mo siya, ibig sabihin, tama yung paggawa mo ng slip knot. So, that's how I do my slip knots. So, guys, kapag meron na tayong slip knot, pwede na tayong mag-start maggawa ng ating foundation chain. So, sa foundation chain, ang kailangan mong gawin is yarn over. And then, etong hook mo, hihilain mo siya. Ipapasok mo itong yarn dito sa loob ng butas na ginawa mo. And then, ulitin natin. Yarn over. Papasok mo yung iyong hook sa butas. There you go. Ulitin natin. Yarn over. Papasok mo yung hook mo doon sa butas. So, yarn over. Pull up a loop. There you go. Isang beses pa. 5.
So, I have 5 chains right now. So, yan yung tinatawag natin na foundation chain. So, again, yarn over, pull up a loop, there you go, yarn over, pull up a loop. So, ito yung tinatawag natin na foundation chain. So, ito yung nag-i-start, dito tayo mag-i-start sa paggawa ng mga stitches. And guys, once we have this is what we call the foundation chain. So, from the word itself, foundation, that means this is the base of every project that we will be doing with crocheting. So, kung alam mo na ito, pwede ka lang magsimula mag-crochet. So, ang next episode ko is how to make or paano gumawa ng single crochet. So, I hope you actually subscribe to my channel for the next episode and for more videos from me. And also, hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka right away kapag nag-upload ako ng bagong video. And again guys, thank you so much for joining me today. You do have a good one. Goodbye!